Yun. Yun. Grabe ng pagkakakuha mga ka-90s. So, yung nagsakmala na. Yung grabe yung Surigao lines mga ka-90s. Oh. Ayan. What's up mga ka-90s? Second game tayo ha. Shoutout nga pala kay Ronald Cito dyan. Nagpapa-shoutout pati yung kay Miko. Ayan, nagpapa-shoutout. Sin Group Corporation, Yaw Troy, Bro Bill, Katz, Kevin. At sa Mrs. nga pala, shoutout siya yung gumawa nito. Ayan. Ayan o. Siya yung gumawa ng pitak ko mga ka-90s. Supportive kasi yung Mrs. ko eh. Ayan. Sa lahat nga pala ng estudyante dyan sa Chinese Chamber, shoutout din. Yun, napapa-shoutout sa mga subscribers ko dyan. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, please, wag po kayo mahiya mag-subscribe dyan. Just click the subscribe below. Yun, yung pula. And hit the bell notification para mas ma-updated kayo sa mga videos mga ka-90s. Yan, so next game tayo mga ka-90s. Hindi na patatagalin to. Surigao lines pa rin versus Jinsan lines. Wala kasi tayong Masbate lines mga ka-90s. Hindi pa kasi umabot yung order ko na isang banusan sa Masbate ka-90s. Baka siguro ako na lang siguro pupunta doon. As doon para para sure talaga. Kasi sa LBC ngayon na yung namamatay yung mga gagamba. Namamatay yung mga gagamba mga ka-90s. Pag ano, LBC. Umabot kasi ng 10 araw bago na re-receive. Kaya ano, baka tayo na lang pupunta doon mga ka-90s. So Jinsan lines sa Surigao lines pa rin ha. Pakita ko muna sa inyo mga ka-90s Surigao lines. Yan. Good size na to ha. Papuntang OS na to mga ka-90s. So yan, ang laki talaga. Tigrihan pa rin ka-90s. Yan o. Pula puso dyan mga ka-90s ha. Yan. Papuntang OS na to mga ka-90s oh. Laki talaga. Sobrang haba ng galamay ka-90s oh. Yan. So mga kalaban niya, Jinsan lines, may good size din mga ka-90s. Tingnan natin yung sino mananalo mga ka-90s ha. Pakita ko muna. Ito nga pala yung picture nito mga ka-90s nito. Yan. Tago ko muna mga ka-90s ha. Pakita ko yung Jinsan lines. Rabuhin pa rin ito mga ka-90s ha. And good size. Yan. Haba din ang galamay ka-90s oh. Match na match talaga. Good size din to ha. Yan. Ito yung picture ka-90s oh yan. Yan. Papuntang OS na din yan mga ka-90s. Magti 3 months ko na itong inalagaan mga ka-90s ha. Ngayon ko lang ito nilaban kasi ni-request ninyo. Yan. Hindi na natin patatagalin mga ka-90s. Sakmala na agad. Kunin ko muna yung Surigao lines ha. Match na match talaga to. 5 days ko itong kinondisyon na pareho kondisyon itong mga gagamba to. Kaya paunahan na lang. Yan. Huwag ka tatalikod. Yan. Kaya sa pusahan ka na hindi.
Vlog, dalawa na. Pitik-pitik lang. Condition kasi ito kanayin din eh. Condition natin Surigao Lines po pinitik. Ewan ko ba't pitik-pitik lang to. Yan. Yun, mayaw na oh. Medyo mas mahaba pa itong tigrihan mga kanayin din. Yan. Pamanghirap-hirapan. Ayun! Ayun! Tatong bagsak na mga kanayin din. Grabe lupit. Lakas kasi ito yung tigrihan kasi ito yun. Mahaba kasi yung galamay ng kanan. Bigyan natin last chance na kanan isa. Talo na talaga itong Jinsan Line kanan isa. Bigyan natin isa pang chance na kanan isa. Ang sakmala naman. Pinipitik-pitik lang kasi. Yun. Grabe na pagkakakuha mga ka-90s. Yun, sakmala na. Grabe yung Surigao Lines mga ka-90s. Oh. Pumalag din yung Jinsan. Yun. Grabe. Grabe. Grabe mga ka-90s. Talo yung Jinsan Lines ha. Panalo yung Surigao Lines. Yun oh. Pumapalag pa oh. Kahit bilot na. Grabe. Grabe. I-replay ko lang mamaya ka-90s ha. Grabe Surigao Lines. Grabe mga ka-90s. Yan. So, pagkakataon ito mga ka-90s. Yan, buhay pa oh. Buhay pa mga ka-90s. So, yan. Gusto pa kumagat oh. Yan. Tigrihan mga ka-90s. Surigao Lines. Taputang OS na to mga ka-90s ha. Pareho silang good. Mahahaba din yung galamay. Wala talaga. Kanina pinipitik-pitik lang kasi yun. Yan, tapang talaga ka-90s oh. Yan o, yun mga ka-90s. Pula pusod yan mga ka-90s ha. Yan, kita yung pula pusod yan. Yan, tigrihan pula pusod. Good size, papuntang OS na to ha. Yan. Yan mga ka-90s, sana nag-enjoy kayo mga ka-90s. Yun lang. So, ang naging score ngayon natin mga ka-90s, 1 sa Surigao Lines, 1 din sa Jinsan. So, para sa akin malakas kasi Surigao Lines ka-90s eh. Kasi pa kasi makikita natin mga ka-90s, Jinsan lang, mas bati yung Surigao laban nila. Pero, may mga good side din tayo Surigao Lines ka-90s. Ayan o. Pula pusod yan ka-90s, tigrihan. So, sa next video ko mga ka-90s, opinion natin yung laban. Jinsan Lines versus Surigao Lines, pero baka team size na siguro. Kasi team size na lang yung natitira. Saka good size lang din kasi yung ng Surigao Lines yung pwedeng i-match mo sa Jinsan Lines kasi mahaba talaga. Mahaba talaga. Yan o. Pakakain ko na. Yun lang mga ka-90s. Sana supportahan nyo lahat ng mga spider vloggers dyan. Sin group. Spider92. Misis ko na nagbe-video ngayon. Ayan, shout out. Tama hindi pa na pag-subscribe.
mag-subscribe na kayo. Tsaka pag nag 1,000 subscribers po tayo, ano, mamimigay po tayo ng gagamba. Yan. Tsaka 100 cellphone load. Dito lang po sa sa baba. Dito nagko-comment lahat. Dyan ako mamimili kung sino bibigyan ko ng 100 peso load tsaka gagamba.